Hello, welcome to Dina Academy, the Audio Knowledge Channel. Welcome po, welcome kayo dito. May nag-comment doon sa last video ko na the right way to measure amplifier power. Kaya lang bago-baguhan kasi ako dito sa YouTube, imbes na masagot ko iyan sa comment, na-delete ko tuloy yung comment. Kaya ang gagawin ko na lang, gawa ako ng isang video na sasagutin yung comment. Kung wala daw siyang THD meter, how to measure the true power of my amplifier, yan ang sasagutin natin sa video na to. Kaya stay tuned mga ko-audio. Watch the video till the end. Kung wala ka talagang distortion meter, ano magagawa natin? Alangan naman na bibili ka pa niyan, napakamahal yan. At saka mahirap yung distortion meter sa mga hobbyist laboratory o yung tinatawag nilang work beds. So, ito lang yung pwede mong gawin. Walang distortion meter, di wala. Pero may paraan yan para makuha natin yung maximum voltage swing. Kaya lang, hindi siya perfect, kundi estimated na. So yung setup natin ay ganito. Ang point of interest natin ay doon sa oscilloscope at tingnan natin kung yung voltage swing doon sa resistive load ay nagkakaroon na ng point of clipping. Halimbawa, gaya nito, yung top ng sine wave ay clip na siya, pero uko pa rin doon sa baba. So, pag ganito yung nakikita natin sa may oscilloscope, dapat tumigil na tayo at basahin natin kung ilan yung voltage swing doon sa resistive load. Halimbawa, ang judgment natin ay 50 volt RMS, iyon yung gagamitin natin. Ayan, parang ganito. So, yung voltage swing multiplied by self, tapos ang na-measure natin na resistive load ay 8.2 ohms. Ang kalabasan niyan ay 304.8 watts. So pag sinabi natin, my amplifier ay pwede siyang makapagbigay ng maximum power output na 304.8 watt RMS at 1 kHz sine wave, 8.2 ohms at about 10% THD, both channel driven. Ayan yung napakalinaw ng description ng amplifier mo kung mag-claim ka ng kanyang maximum power output. Kompletos recados yan. Hindi mo sinasabi na eksaktong 10%, pero about 10%. Ayan po. Sige, balikan natin yung mga estimation natin doon sa waveform sa oscilloscope. Ganito, doon sa mga class A, class AB, o kaya class H type ng power amplifier, madali nating makuha o ma-distinguish yung mga clipping point. Kagaya nito, nasa taas yung clip. Ito naman, nasa gitna ay yung nasa ibaba yung clip, yung nasa ibabang larawan, yung nasa taas at saka nasa baba yung clip ay parehas yan. Yan yung mga estimated na about 10%. Maaaring yan ay 8%, pero hindi natin talaga alam kasi wala ngang distortion meter. Ayun din yung mga ibang klase ng waveform na nagkakaroon na siya ng amplitude distortion. At ganoon din, itong isa nito na mayroon yung mga signal na ganyan ang lumalabas
Ibig sabihin nito ay lahat ng amplifier ay hindi pare-parehas ang kanilang response doon sa maximum output power. Depende iyan kung anong klase ng amplifier at saka yung capability ng kanyang power supply. Ngayon, na-mention ko yung Class A, Class AB, at saka Class H. Dito naman tayo sa Class D. Ito yung observation ko doon sa mga testing ko sa mga Class D. The problem of estimation in Class D. Ayun, napa-English tuloy tayo. Yung Class D power amplifier tend to have artifacts and there is no much clipping, especially at 4 ohms resistive load. Yes, it has 10% distortion or THD. Ako, sana maintindihan natin yan. Yung sinasabi niyan, doon sa mga Class D power amplifier, wala masyadong clipping. Pero pag tiningnan mo yan sa distortion meter, nagkakaroon ng mataas na distortion dahil sa mga artifacts. At yung artifacts na yan, parang ganito. Nakikita doon sa tops ng sine wave, minsan doon sa ibaba. At nagkakaroon din ng artifacts dahil yung Class D oscillator frequency na mga around nasa 400 to 600 kilohertz ay sumasakay doon sa sine wave. Kaya yan ang medyo mahirap sa Class D. Ayan, isa pa. Ayan, so yung estimation natin dito sa Class D ay medyo mas mahirap, lalong-lalo na kung ito ay 4 ohms resistive load. Yan po yung explanation ko doon sa nagtanong kung walang distortion meter pero gusto pa rin makuha o gustong malaman yung maximum power output ng kanyang amplifier, no matter this is DIY or kaya commercial na napili doon sa mga favorite electronic store natin. So, gusto ko lang ipakita dito na mas magandang sabihin natin ng, again, i-claim natin na yung mga parameter sa pagkuha ng power output, maximum power output ng amplifier natin ay 1 kilohertz sine wave, 8.2 ohms kung iyan yung resistive load ohmic value at specify natin na about 10% THD at both channel driven. Yung both channel driven, napaka-importante yan kasi yan ang magdedetermine na yung left and right channel ay kayang supplyan ng power amplifier power supply. Very important po. Ayan, palakpakan natin kung ganyan tayo mag-specify ng mga power output ng ating amplifier. Hindi lang i-claim natin na 1,000 watt at 4 ohms. Ayun, wala na. Wala nang ibang parameters. Anyway, ito lang naman, iyan yung sana makagisnan natin na pag-claim ng power output ng ating power amplifier. Alright, good day po. Ano mang oras sa inyo, good evening, good morning, good afternoon. Dito sa akin, magwa 1 o'clock na. Gusto ko lang sagutin yung nagtanong kagad sa akin kung paano yung estimation kung walang distortion meter. Alright po mga ka-audio,
Salamat po sa panonood and have a nice day. And enjoy our world with nice music.